Magandang tanghali. Ayan, kakanood ng zombie. Tanghali na gumising. Nung oras natin kasi kami natulog, alas 4 ata. Madaling araw. Ayan, maghalauna na ng hapon. Ito na ata yung pinaka, tanghali naming gising talaga. Launa. Ayan, luto lang ako ng tusino. Diba? Pang breakfast pa rin kay tanghali na. Tusino, tapos magigisa ako ng talong sa sa sardinas. Yan. Yan, meron pa diyang dalawang talong. Bago pa mabulok na naman, gisa natin sa sardinas. Yan, umakyat si Chris, nagpahingi muna ako ng kamatis tsaka itlog titita nene niya. Para kaming itlog. Tapos tong natitiran 5 pirasong hotdog, lutuin ko na rin. Para maubos na yung mga tira dyan sa freezer. Aming rice luto na. Ulam na lang ang kulang. Kain tayo. Ginisang sardinas with talong. Tusino with hotdog. Ito yung tira kagabi na Chicken. Yan, Domino's chicken. Yan, din ako nagprito ng itlog. Dami na naming ulam. Kain. Fiesta, official na naman. Dear Father, Son, Holy Spirit. Bless us, O Lord, in this gift that you are about to receive from thy bounty to Christ, O Lord. Amen. Amen. Wala pa rin yung camera ko. Balak sana namin mag-grocery ni Daddy sa SNR. Titingnan ko kasi yung mga apple juice niya. Baka mas mura dun. Kapag isang box na kinuha ka. So, bigla naman akong inatake ng guys, ng katamaran. Literal. Hindi ko alam kung bakit tamad ako. Ayun. Kaloka na. So, ayun. Natuloy pa rin kami guys lumabas. Pero, hindi sa katinungan basta. Hindi sa SNR. Dalawang isip ko kasi talaga naman, ang natin doon, mahina ang 20k natin pag nag-SNR tayo. Diba? Lalo itong isa ko nung makita niya, si Dampot. Tapos wala talaga ako sa mood ngayon. Ewan ko, bigla akong kaya ayoko na lumalabas ng Sunday talaga. Yan, kasi gusto ko pahinga yun. Kaso wala na siyang juice. Hindi-maintain niya yung juice. Tapos, yun, sa mga pagkain naman, pwedeng magpabili kiriko na lang sa palengke. Kaya, ayun. Juice lang talaga nabili namin sa tsaka yung pangsaksak sa washing machine para magamit na ngayon. Ay, colors. Sirang araw ko, di ko alam kung bakit. Alam niyo yun, biglang ang dali ko mairita, mabwisit. Tapos sinabayan pa ni Chris kanina, may attitude na, ayun, ending namin. Nag-uwi na tayo. Ramdam din ni Daddy kapag wala ako sa mood. Hindi niya sasabayan. Kasi pag sumabay din siya. Naku, kagulo lalo. So yan, uwi na tayo kasi edit na lang ako sa isang gastos papunta kung saan-saan Iniisip ko kasi yung pa lang, pag magpa-renew pa lang ng SNR na card. Magkano na? Last time ata, 900 isa? 900 ba? Tama, last time. Mag 1 year na kami hindi nag-SNR. Hindi ko alam kung magkano na renewal ng nung card. Sabi ko, dalawa kami. 1.8 agad if ever. So, sayang. Diba? Yung 1.8 na yun lang nagastos ko dito sa pagbili namin ng apple juice niya. So, yun. Sorry. Dadat na siguro ako kaya ganito. Ang bilis kong may rita talaga. Ayan, tapos ang sakit na rin ng puso ko. Tapos nag-PMS na ako, lamon ako ng lamon. Alam niyo yun, sabi ko. After lang na ito, talagang back to diet. Strict diet na talaga. So, yun. Yan, salad tayo guys. Continue ng ating, grabe, PMS. Tapos, eto, tuna. Yan, gumawa din ako ng tuna spread. Yan. Yum. Kain tayo. Kaya nakaluto na ako ng pagkain ng dogs. Para bukas, may ulam na sila ulit. Pwede na kayang ilagay sa ref to. Ayan, pinalamig ko muna bago ipasok sa ref.
Kala ko magkakasya, hindi pala. Tapos, nakadalawang luto ako kasi sabi ko baka sobrang dami naman. 4 na kilo kasi yung binili ni Rico. 2 kilong atay, 2 kilong leg ng manok. Kaso, naalala ko, lumiliit pala yun, diba? Uy, naamoy ni Maggie. Uy! Oops! Ano, Maggie? Sarap yan, Maggie. Ha? Bukas yan. Ulam nyo yan. Yan. So, ayan, 4 kilos lahat yan. Tapos, tinanggal ko lang yung mga puso. Kasi gusto ni Daddy puso ng, ng manok. Lagyan natin sa ref. Saan yung ano nito? Itsura ko guys. So, pagdating namin kanina, galing SM, di ba? Wala ako sa mood kanina. Ang ginawa ko, nagluto ako ng pagkain ng aso. Tapos naglinis ako ng CR. Naglaba ako ng mga basahan. Basta, kailangan ilabas ko ba yung, di ko alam kung nararamdaman ko na, parang may inis ako na something na, alam nyo yun. Tapos after kong mapagod, guminhawa yung yung pakiramdam ko. Good morning! Ba't malabo? Ay! Malabo talaga. Hello! Andiyan ba kayo guys? Morning! Ngayon! Pero talagang malabo pa. Yan. Good morning! Happy Monday! Yan, nagsasaing na ako nung kanin ko. Yan. Back to adlay rice tayo with egg, of course. Tsaka na lang siya niluto. Sayang yung init ng ng steam. Tapos, pinakuha ko kay sa kapatid ko tong hose. Na itong washing machine kasi maglalaban na si Daddy. Wala pang hose. Tapos, ito pala, merong gripo para dito. Kasi sumisirit to eh. Ayan. Oh. Sumisirit siya. So, ito pala meron sila Dayan. Ito na lang ikakabit namin dyan. And, ano pa pang isa? Si Tirisin. Ayan. Kasi si Chris, every morning talaga guys, yun yung problema ko sa batang yan. Naawa ako kasi pag, the moment na lumabas siya ng kwarto niya, ayan na, magsisimula na yung bahing ng bahing. Yan, antihistamine. Binilan ko kasi siya ng yung nasal spray na nakita ko kay Rosmar. Kaso, hindi naman umepek sa kanya. Kaya, sabi ko, try ko nga itong si Tirisin sa kanya. Kanina, nag-start siya uminom kasi nagpabili ako ng isang padig na muna. And then, yun, pabili ulit ako ng isang box na kasi marami sa amin ang ang may allergy dito. Si Jack, si Rico, si Papin, kapag sobrang sa alalansa. Yan, nagkakamutan sila lahat. Nagpabili na ako 1 box. And for our breakfast, parang naging chia pudding na yung ko guys. So, ginawa ko. Nasobrang ko sa chia. Pero okay na yan. Mas makakabusog ito. Tapos nagsaing lang din ako ng kanin nila. Ito para sa doggies. Yung natira. Yan. Tapos ito, binabala kong gawing mechado. Kasi meron pa naman ako dyan yung ginisa ko na sardinas na may talong. So, ayun nga. Kumusta naman? Monday na naman. Grabe, ng tabo ko na naman agad tignan. Naka 1 week rice lang ako, white rice. Magkaano na naman yung mga ko guys. Siksik na naman agad ako. Pero yung weight ko hindi pa naman nagbabago. Pero, ayun, tas na lang ako nene, nagpasabay na lang ako ng carrots and then bell pepper. Kasi meron ako dyang sorry, excuse me. Meron ako dyan patatas. Yan, para sa dalawa lang yan. And then since madami yung yung baka, baka magbaba din ako para kay Labunso. Yan, kasi hindi ako kumakain ng baka. Ay, hindi pala. Kumakain ako burger. Kumakain naman ako ng baka, yung giniling. Yan, katulad yan, ako magluluto. Kakain ako niya kahit na may sauce. Or kapag hindi masyadong maanggo sa panlasa ko. Yan, kasi kaya hindi kami kumakain ng baka guys, kami magkakapatid. Gawa ng sa amoy, hindi dahil sa ayaw namin. Yung amoy ba, alam nyo yun, kasi si Papa mahilig yan sa bulalo.
Tapos, yung mga sebo, sobrang nasusuka talaga ako doon. Na kapag hugasan mo, na kinabukasan, yung mga pinaglutuan niya ng mga malalaking kaldero. Hit na hit talaga namin yan si Papa. Favorite niya lutuin yan, yung bulalo. Ilan lang kumakain sa amin ng bulalo. Si Jack, si Jeff, tsaka si Papa La, 3 lang. Plus, itong mga itong mga asawa namin, si Daddy, tapos si Richard, si Nene, tapos si Don dun sa isang kapatid. And si Pep. Ayan, yun ang mga kumakain. Dumami yung kumakain ng ng bulalo. Pero kaming mga babae, ay nako, pagka nagbulalo na si Papa, dun kayo. Yung amoy lang ba? Pero sabi ni Daddy, try mo kasi, masarap yan. Sabagay, kumakain naman din ako ng bulalo na sa cup noodles, tinry ko. Pero iba talaga guys, parang bumabalik. Gustong nasusuka pa rin talaga ako sa lasa. So ayun, hindi dahil sa nandidiri ako kasi nabash ako dyan dati na nagsabi ako ng yak sa sa bulalo. Yan, dahil sa lang, sa amoy lang. Hindi ko talaga carry. Pero yung isda naman, di ba? Same sa isda kasi mayroong mga tao naman na yan, nandidiri sa isda, ayaw sa isda kasi sa sa lansa. Yan, siguro kung anong sarap ng panlasa ko sa isda, gano'n ang panlasa ko sa bulalo talaga. Or sa baka na may mga sauce at sabaw. Yan ang hindi ko kaya kainin. Kasi yung beef steak or beefsteak na tinuyo talaga, tuyong-tuyo siya na hindi pala, tapa pala yung tuyong-tuyo. Beefsteak. Beefsteak. Yan si Mama. Pag si Mama yung gumawa nun, kumakain ako. Kasi yung binyag pa ni Peter yun, naalala ko, binyag ni Peter yun. Gumawa si Mama ng beefsteak. Isa yan si Mama sa hindi kumakain ng baka, diba? So, grabe, sarap na sarap talaga kasi purong laman, tapos nilitid wala, hindi babad na babad sa sa kalamansi, tsaka paminta. Yun, doon lang ako napakain ng ng beefsteak. Binyag ni Peter. Ilang taon na si Peter ngayon? 16 years old na. Diba? So anyway, yun lang ang chika sa morning. Tirahin mo na nga to. Pudding na talaga, guys. Pero, sarap. Kain tayo. Nagluto akong kaldereta, guys. Sa akin, yung sabog-sabog na na sardinas. Niluto ko kahapon. Yung nag-init na kasi ako ng konti. Yung mauubos ko lang. Kaso di ko natakpan. Yun. All over the oven na siya. The micro. Sile. And yung kanin natin, binatog rice. Hey guys! Ayan, dito na ako sa taas. It's 8 PM na. Yan, di ko naubos yung pinaon ko na na salad. Yan, may QP Caesar salad ako. Tapos yung ginawa kong garlic dressing. Tapos yung saladin. Hi Spidey! How are you, Spidey? Tapos binigyan ako ng Vienna sausage ng supplier. Yan, kumuha lang ako ng 3 para dito sa taas. And then, lalaban na po si Daddy. Lalaban na yung esposo ko. So, habang nakasalang yung ating labada, kaya may naglalaba. Si Daddy dapat pero nandun. Pero okay lang, hindi naman niya kailangan bantayan yan Ayan, lilinisin ko muna tong nanggigitata akong micro. Yan, nagsabugan kanina yung yung ano ba yan? Sardinas. So, na ako, eto, yan, inano ko na siya. Pinalambot ko na yung mga nakaano dyan sa taas. Nakadikit-dikit. So, lang to guys, water, joy, tsaka vinegar. Yan. Kuskusin lang natin yung mga dumikit na, yung mga tumigas na. Yan, malambot naman na siya. Kaya gagamitan lang natin ng sponge. Yan, ito hindi na ginagamit. Punta pala ako sa BDO bukas kasi hindi ko mapasukan ng ng pera yung ATM nila Mama doon na iniwan ko. Yan, kahapon pa ako nagtatry nun na siya, na padalhan sila Mama kasi magpapadala ako nga. Kaso, kahapon pa, ayaw talaga guys, nag-e-error. Di ko alam kung bakit. So, punta ko na lang sa sa pinaka-branch.
Kasi last na padala ko naman nung January, nakapagpadala pa ako. Pero ngayong Feb, wala, ayaw talaga. Tinry ko na sa ibang ibang bangko, yung from other bank to BDO. Ayaw talaga, GCash to BDO. So, anong nangyari sa account na ng mother nila? Ayan, tapos tinuruan ko na din yung si mama mag-withdraw. Para lang si mama mag-withdraw. Kaya bumababa na lang sila sa bayan ni Papa kapag may padala ako. Magbibili ng mga kailangan nila. Yung ganyan.